welcome back again sa aking channel. So for today's video is cooking outdoor kami ng Pancit Bihon kasi mayroon na namang nag-sponsor kay Reggie Punsi, si Ma'am FJ. Yes, si Ma'am FJ po yung nag-sponsor nito. So this is a third time for the feeding program. Siyempre guys, si Kuya RJ Babes na nandito po. Ayan, always po kami magkasama. Yan. So this is our third time na pag-feeding program ka na. So every feeding ni Reggie Punsit guys is wala po talagang absent si Kuya, no, kasi malapit na silang bahay. So first wala ako, so second, third is nakasama ako. So ngayon guys is nakasama naman kami ulit ni RJ Babe, so supportahan din po natin siya. Please po. Sa kanyang YouTube channel, sa channel ko po. Sa kanyang Facebook page. Yes. RJ Babe. Yes. At saka si Mardy Queen. Yan. Hello Mardy Queen. Promote mo yung channel mo. Hello po sa mga viewers Oh, ni TipsMeYou. yes. So please do support my YouTube channel, Mardy Queen po. And also please do follow my FB page also, Yes, Mardy you Queen. Queen. So thank Maraming you so salamat. much. Stay safe everybody. Stay hydrated.
supporters ni Kuya RJ Bids. Sila po. Yes. Tulong-tulong na naman kami, no? Tulong na naman po. So, kasama namin si Mardonia Queen. Mardonia Queen. Oh, Mardi Queen. Mardonia Queen. Mardonia Queen. Tingnan ito. Oh, lagi. Mardonia Queen. Mardonia Queen.